NPA. NPA. Team Bakang Dress. NPA, no permanent address. No permanent address. Ay, mali. May nabanggit daw kayong exam. Ano tayo? Ligaw. Ano? Magandang tanghali sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa panibagong segment na Anong Sagot? Tawagin na po natin ang ating mga challenger. Tawagin natin challenger tong mga to kasi sila'y nagbabalik at hindi pumapayag sa kanilang pagkatalo. Ang mga talunan, Team Bakang Dress! Makakabawi kaya sila? Talunan. Makakabawi na ba kayo ngayon? Depende sa tanong. Makikita natin yan sa pagtatapos ng ating segment. Ang nagbabalik din, ang ating mga defending champion, ang Team Genji! Papanatili kaya nila ang kanilang pwesto sa pangatlong pagkakataon? Sa tingin nyo? Depende sa klase ng tanong. Depende sa klase ng tanong. Trabahan ako boy. Ready na ba kayo? Ready na. Meron kaming 12 hinandang tanong para sa inyo. Ang unang makalimang tamang sagot sa aking katanungan ay siyang mananalo ng 5,000 pesos. Dahil special ang ating segment ngayon at nagbabalik ang ating talunan, magkakaroon tayo ng special question na nagkakalaga ng another 5,000 pesos. Di tanong nanalo, 10K yung akin. Pag nakuha nyo ang special question. 3, 6, 9. Pag 1, 3 boy. Sabi nga nila, huwag mo munang bilangin ng itlog hanggat hindi napipisa. Yun lang. Handa na ba kayo? Handa na. Kamay sa inyong mga bewang. Isang palo ba? Yan. Harapin nyo sila. Yan. Para kayong mga beauty queens. Magiging beauty queen kaya kayo. Sa araw na ito. Ready na? So, ang tanong natin ngayon ay iisa lang. Ang ibig sabihin na iisa lang ang mga klase ng tanong natin. Iisa lang ang klase ng tanong natin at ito ang give me the meaning of the acronym or abbreviation. Makakabawi kami dito ah. Mga kabawi, naka-review naman na ata kayo eh. Kasi nauna Paano yan? Pag nasukutan na kami ulit? Pag nauna kayong nanalo ng 5 question. Puntos. 5 puntos. Game. Unang tanong. Ano ang ibig sabihin ng DILG? LG. Wow! Ang bilis! DILG? Department of Interior and Local Government. Kakabawi Pangalawang tanong. 1-0. 1-0. Ano ang ibig sabihin ng NHA? NHA. National Housing Authority. National Housing Authority! Alam mo, Habol tayo, Team JV. Papayag ba kayo? hindi. Hindi. Palaban sila. Ay, Ano ang meaning ng SWS? Team Genji? Social Welfare system. No. Station boy with S. Ah. Social welfare. Ay, hindi. No. Social weather stations with S.
talaga ang sagot nyo. Social Weather Station with S. Stations. Social weather stations ay tama! Ano, Team Genji? Wala sa mga kinayan. Nagbibigyan lang pala kayo eh. Oh, susunod na tanong. Ano ang meaning ng MNLF? Team Bacanres. MNLF. Moro National Liberation Front kami. Front. Moro National Liberation Front. Moro National Liberation Front ay tama! Tawagin na ang Team Bacanres. Team Genji. Next question. Ano ang NPA? NPA. Team Bacanres. Yawan. Sige ah. Porsiro boy, napagkakadong na yung okay. Magbigay mo. NPA, no permanent address. No, permanent address. Pinagbigyan. No, permanent address. Ay, mali. Team Genji, NPA. One. No permanent. Inulit lang ang sinabi. No, permanent address. Ay, mali. New People's Army. Ang tawag sa NPA ay New People's Army. Next question. No permanent address. Kaldila. Ano ang LTFRB? LTF. Kaya mata boy, kaya mata. Land Transportation. Ulit. LT. Land Punta kami na Transportation. bilangan to. Regulatory. Land Transportation. Anong oras pa ako? 5 seconds. 3, 4, 5. Board. Sorry. Board lang? Board? Board? Mali. Team Genji, LTFRB. One, 2, 3, 4, 5. Hindi na kayo pwedeng mag-steal. Land Transportation Ulit. and Franchising Regulatory Board. Mali mo. Land Transportation, Franchising, and Regulatory Yo, sabi mo mali Board. ala Jen boy. Kulang ka din ng S sa transportation ko naman. Transportation. Transportation. Hoy, 4-0 lang boy. Or zero pa din tayo? Ayan. Next question. Ito, alam niyo na to. Ano ang ibig sabihin ng BIR? BIR! BIR! Team Genji. BIR, Yes. Bureau of One, Design. BIR, 3, Euro. Bureau of Interior Bureau! Ay, mali! Team Bacanres is Tamatay, team! tamatay. Bureau of International Revenue. Bureau of International Revenue ay mali! Ang tamang sagot ng BIR ay Bureau of Internal Revenue! Dati ibang bansa ka nata! Saan bansa ka nata? Mali na naman. Itong mga Team Genji natin ah! Internal na pa. sila. Nagbibigyan na natin Next sila. question! Ano Ito, ang totoo na to. meaning Sige. ng MILF? Kaya mata boy. Moro Islamic Liberation Front. Moro Islamic Front ay tama! Para sa team! Wait lang! Hoy, wait lang daw. Diba sabi ko kanina, meron tayong special question. Pag nasagot ang lahat yan. 5-0. Pag nasagot
naman ng Team GNG ang special question natin, mag-o-all sila. Kasi ang worth ng special question natin ay 5 points. At nagkakahalaga ito na Mag-ipot tayo. Wala sa mga 5,000 pesos. Pag nasagutan nyo na din sa ayaw yung post yun lang ay. Babalik ulit kayo at ipaglalaban yung pinaglalaban yung pagkatalo. Handa na ba kayo? Puro sirong po ay lumasagot. Ibigay muna natin ang inyong 5,000 dahil hindi naman tayo sigurado kung kayo ang mananalo sa special question. 5,000 para sa inyo. Galing. Paano kami babalik? Sa inyo na yan. Tama ba? Kung sino ang mananalo sa ating special question, another 5,000. Pag kami nanalo. Kayo na ang defending champion. Handa na ba kayo? Yes. Ay, makulada ko si tayo. Hindi ko yun. Special question, ano ang ibig sabihin ng MTRCB? Boy, kaya tata boy. Di ba ata? Ang Team lamang ito. MTRCB. Di ba kasi ata? Gabayan ng patnubay ng magulang. MTRCB? MTRCB. MTRCB. Movie. And television. Review. And classification. Board. Movie and television review and classification board. Board exam. That's Movie my answer. and Television Review and Classification Board ay may nabanggit daw kayong exam. Review and classification board. Board exam. Board exam. Ay, dinagdagan ko lang exam eh. Ulitin na ganyan. Exam? Ano? Disqualified daw po. Sabi ng ating management. Sabi ng Paano yan? Kasi namin sa kulo. Another special question. Pero masasagot pa rin yan, eh? Siyempre, tuwing nang mananalo. Sayang ang 5,000 ng boy! Nakatawa ka pa na kami. Ano? Sabi na, ibangkit ko kami yung exam. Exam kami hindi eh. Sayang. Ano ang meaning ng NMRIA? Nimra. Nimra? NMRIA. Namraya. Namria! Namria. Ay, Namria! Timbak Andres? Namria. National Mapping. National Mapping Resource and Information Authority. National Mapping Resource. National Mapping and Resource Information Authority. National Mapping Tapos, and susulpi. Surveyor and Boy! Record. Authority? Dahil kahit hindi kayo ang nanalo nun, binigyan ba kayo? Hindi. Thank you. At dyan po